tingin ka lang doon kasi hindi mo ma-enjoy yan mamaya. Wow, nakanganda oh. Wow. Wow, ang ganda pag malapitan ah. Dadad na ambulansya. Naiiyam siya. Ayun. Wow. Ayun. Ayun, ayun. Nakamay. Wow, ang saya. Siya. Wow. Ganda niya. Wow. Ganda. Wow, ayun. Laki na anak na. Ay, nababagsak. Ano bumabagsak ko? Puro apoy. Wow. Ang ganda. Oo, pabagsak na yung iba. Yung iba sa ere na lang namatay. Wala lang. Yung iba wala lang. Oh. Wala lang. Wow. Ayun o, wala lang yung iba. Kasi nababasa po siya ng ano. Ayun po, ayun o, diba? Isa lang sumabog, nakita mo po. Wow, nakatingin mo yun, tingnan mo. Sa tubig, sa tubig. Hala! Wow! Ang galing! Wow! Wow! Alupit! Paano umano siya sa tubig? Wow! Dahil paano siya umano sa tubig? Oh, nagaling na ako, hindi ko nga alam eh. Ito, sumabog pa dun. Wala na, wala na. Nakatingin. Yung iba po dun hindi sumasabog. Wow! Yung iba po dun hindi na sumasabog. Ayun na, panahon. Grabe. Tapos na anak.